Kasi si, tatanungin nila kung saan ka magstay dito sa Amerika. Kung... Hello mga CC, another day, another dollar. Meron tayong CC na nagtatanong about sa immigration. So kung magpubuk ba siya ng hotel, kung anong sasagutin niya sa immigration sa Pilipinas, pati dito sa US. Tara, sagutin natin. So ang sabi niya, Hi Aldrin, ask ko lang, kung pupunta ako sa US, pwede ba umuwi muna sa Pilipinas pagkagaling ko dito sa Dubai? kasi nag-work daw siya sa Israel at meron siyang 10 years na tourist visa. So congratulations sa iyo sis, sino kasi meron ka ng visa. Uh, need ko ba mag-book ng hotel sa US para di na ako ma-questions? Kasi meron akong friends sa US na bibisitahin. Tara, sagutin natin yan. So, yung first question niya is kung pwede ba sa Pilipinas or sa Dubai? Sisi kahit saan pwede pwede kang manggaling sa Dubai kung makakita ka dyan ng mas cheap na ticket papunta dito sa US, di dyan ka na. Pero kung ang purpose mo naman is bibisit <coughs> Tahin mo muna yung pamilya mo sa Pilipinas. So, from Israel, pupunta ka ng Dubai, then Dubai to Manila, tapos pagka-visit uh, mo sa kanila, pwede ka mag-fly papunta dito sa US. Kahit saan, uh, kahit saan pwede. So, bahala ka. Uh, kung sa Manila to California, may mga tickets na around mga 30 to 50,000 pesos depende. Uh, I don't know kung sa Dubai kung magkano kasi meron dito from East Coast papunta ng Dubai sa Emirates medyo mahal, more than 1,500 US dollar. So nasa sayo yan sisi. Tapos yung pangalawang question mo is need ba magbook ng hotel? The answer is yes, kailangan. Explain ko kung bakit. Kasi si, tatanungin nila kung saan ka magstay dito sa Amerika. Kung wala ka namang kakilala, syempre you need to have a valid place where you will be staying at. So hindi pwedeng dito ka lang mag-book or pagka nakalabas ka na ng airport kasi sa Pilipinas pa lang hahanapin na nila yan. Meron namang mga website na pwede ka mag-book ng hotel tapos pwede mo siyang i-cancel. So, yun naman is uh, cancelable naman yung mga ganun. Tapos, kung ang decision mo is mag-stay ka sa friend mo, pwede mong gawin yan eventually. Uh, pwede mong i-cancel uh, once nakalagpas ka na sa immigration. Binibigyan kita ng tip, no? Kasi nangyayari talaga to. Uh, well, ginawa ko nga, diba? So, pwede yan. Or kung gusto mo, uh, kung gusto mo na may sarili kang place, ngayon palang mag-book ka na ng hotel na sarili. Kasi requirement yan. Hahanapin yan ng immigration sa Pilipinas. Dito sa Amerika, hindi naman nila hinahanap yan. Eh. Depende na lang. Uh, may mga randomly selection silang nagaganap. Pagka natapat ka na hahanapin yung, let's say, itinerary mo, uh, hotel accommodation, return ticket, minsan, yes, hinahanap yan. Pero randomly selected lang yung mga ganyan. Pero ang gusto mo, uh, makapag-prepare ka na ayaw mo ng hassle kasi nandito ka na, di ba? Tapos kung ma airport to airport ka pa, edi paano na? Sayang lang ang pera. So, ang recommendation ko sa iyo, Sissy, ngayon pa lang is magbuka na ng hotel. Uh, ngayon pa lang, kung ang plano mo magstay dito is like 10 days, pwede ka magbook muna for the meantime ng 3 days or 5 days. Dito ka muna magstay, tapos eventually kapag ka nandito ka na, pwede ka na magbook dito. Kasi ginawa ko rin yan. Ang plan ko is ten uh, 10 days ako nag magstay dito noon. Parang 5 days lang yung binuko sa San Francisco. Uh, hindi naman nila tatanungin yan or hindi naman nila hahanapin yan at, uh, pero iba pa rin na ready ka no? kasi minsan kapag ka tinanong ka tapos on the spot di mo masagot lalo sila magduda sa iyo Pahabol na question niya is, saan daw ba pwedeng magbook na site? Pwede kang booking.com or Agoda. Uh, marami mga sites na pwede mong pagpilian. Tapos, uh, those are refundable. May mga refundable naman yan. Tapos, ay uh, i-check mo. Kasi makikita mo naman sa sites yan kung ano yung mga places na pwede mong pagpilian. At kapag ka nagustuhan niyo yung video sa itong mga sisi, palike naman ako, pa-share na rin, at comment down below naman kung saan na nakakarating yung video sa ito. Yun lang. Bye-bye!